First, gagawa tayo ng scene. Scene muna. Scene 1, scene 2. Diyan natin ilalagay yung mga sources sa mga web camera. Yan. Meron na kasi ako nagawa. Nilagyan ko ng main na pangalan. Pinalitan ko. Rename. Yan. Halimbawa, bago pa lang yan. Tapos dyan, wala pang laman. Mag-add ka ngayon ng video capture device. Yan yung web camera ng PC. Yan, piliin mo lang yung alimbawa sa PC yan. PC camera, webcam. Tapos, video mag-ano ka mamaya. I-remove ko muna. Uulitin ko para makita nyo lahat sa simula, sa start. Ayan na yung nagawa ko. Pero ipapakita ko sa inyo. I-erase ko yan muna sa lahat. Yung sources. Yan. Yan, mag-start na tayo. Add web camera. Yan yung pinakaunang gawin natin. Yung scene 1, tapos yan, video capture. Yung camera mo. Kung ano yung nakaset na camera. Pero sa akin, sa PC na mismo yung camera. Video capture device. SI webcam. Yan yung web camera nyo natin. Cellphone gamit ko nag-record eh. Bagong gising. Pwede nyo siya ilagay sa gitna, sa gilid, or sa taas kung saan nyo gusto ilagay yung webcam nyo. Yan yung lalabas sa YouTube na screen pag nag-live ka. Display capture ay wag mo na to kasi yun muna sa pag mag-live tayo, yung nakikita sa screen. Bali, gawin lang natin video cam at saka yung screen. Halimbawa, magparuleta ka. Halimbawa, yung browser. Google. Click OK. Automatic na siyang lalabas sa akin eh. Kasi Google yung gamit ko na browser. Ganun. Yung pwede mong palakihan or paliitin. Yan yung mga ginagawa dati pag paangat. I-browse mo lang yung mga site na yun. Yan, starring. Yan yung channel ko. Yung paruleta. Yan. Tapos mag-search ka dyan. Yan yung makikita sa sa screen mo pag nagla-live ka. Display audio. Yan yung kung okay ba yung mic mo, kung nagsasalita ka, gumagalaw siya. Pag may gusto ka pa idagdag sa screen mo, mag-add ka lang video, image, or mga kung ano-ano pa. Kung may mga download ka na. Or may mga picture na ilagay mo sa sa screen. Pwede mo rin siya i-edit. Edit. Green screen ko, di ko ginamit.
sinampay. Madali lang yung green screen. Yung simple lang muna yung ko tuturo. May filter siya. Gusto mo ng brightness or color, i-edit mo yung color. Yan. Basta ako right click lang lagi sa option. Pwede din sa sa plus, minus. Add. I-add mo dyan para mas madali mong makita, mag-edit ka. Yan, brightness, color, para hindi masyadong madilim or masyadong maitim. Pwede rin default lang, para di ka mahirapan, default na lang, default lahat. Ngayon, pag nag-live ka na, ay halimbawa nakaset na yan, start streaming ka lang dyan. Yan. Excuse me. Yan, pwede ka rin mag-add ng picture. May gusto ka pang idagdag. Pero saka mo na lang yung kalikutin pag na. Kabisado mo na lahat. Kahit ako hindi ko kabisado lahat eh. Kailangan nating mga likot. Add image. Excuse me. Mag-add ka ng picture. Halimbawa gusto mong i-background sa likod mo. Pag may green screen ka, hanapin mo sa PC mo. Ito sarili kong picture to dati. Gawin kong background. Yan, picture namin yan nung gumala. Yan, gawin kong screen sa likod ko. Yan yun. Ito, medyo tanga ako dyan. Hindi ko tinignan sa ano ko nakatingin. Drag and paste lang yung picture mo sa webcam. I-drag mo siya sa para siya yung mauna. Para siya yung nasa front. Para di siya nakatago dun sa likod ng image. Kapag may green screen ka, yan, makikita yung background lang at saka yung ikaw. Yun, nakasampay pa yung green screen ko, hindi ko ginamit. Ganyan siya, background na makikita. Pag nasa likod mo siya, ikaw at saka lang. Background na ginawa mo. Yung image nilagay ko. Yung picture. Naging background. Ayan na yun. Punta ka ngayon sa live mo. Private mo muna. Saka na yung thumbnail. Save.
lagyan nyo ng title. Nilagay ko lang try. Tapos, kukunin nyo ngayon yung stream K. I-paste mo sa encoder mo yun sa kanina. Copy. Balik ka sa lagay mo dito sa settings. Yan. Lagay. Ano ba nakalagay na dyan? I-click mo lang ang apply. Tapos okay. Tapos balik ka na. Hindi mag-start yung live mo pag hindi mo pinindot tong start streaming. Start mo. Pag gusto mo na mag-live, pag okay na yung mga settings mo, start. Yes. Lalabas siya ngayon dito sa setup to. Ang laki. Yan, naka-live na siya. Naka-private lang siya. Yan ay lalabas sa YouTube. Live streaming mo. Hello. Thumbs up. Oh, dito lalabas yung mga chat. Ganyan. Sana nakuha nyo po. Starring pa yung sinampay ko. Bye-bye. Enjoy live streaming. Ito yung YouTube, OBS Studio at yung YouTube lang. Late lang siya ng seconds. Kahit saan naman late. Napindot ko na yung end. I-end pa pala dito sa ano. I-end pa pala. Stop streaming. Are you sure? Yes. Yan, kailangan mo rin i-stop dito. Start streaming at stop streaming lang. Huwag kalimutan after ng live or unahin mo na dito para sure na di makalimutang ma-off. Yun lang. Bye-bye.